Hello guys, good morning. Welcome to my YouTube channel, Lani Canito Official. At sa ating mga kababayan dyan, may buntag, may mugto, may gabi sa inyong lahat guys. Saan man kayo sulok ng mundo, amping mo kanunay. For today's video guys, tayo alis ngayon, tayo pupunta ng Lipa. Tayo pupunta sa Casita Blanca, Halang, Lipa City. Ngayon guys, nasa biyahe na kami papuntang Lipa. At kami po ay magse-celebrate ng first birthday ng aking apo at sa aking anak na padalwa. Sila isa na po ang aming handaan sa birthday nilang dalawang magtita. Overlooking ang Taal. Overlooking ang Taal. Ayun po yung Taal, oh. Overlooking na po dito. Yun, oh. Guys, nandiyan na kitang-kita na po natin yung dagat. Guys, ang dagat. Dito na po kami sa aming destination. Papasok na po kami. Guys, aahon tayo. Mag-hi ka sa vlog ko. Hi po, ang kanyang official na. Yan. Yan po. Guys, papasok na tayo sa loob guys. Guys, dito na po kami. Ito po yung Casita Blanca. Ito po siya. Dito po guys yung garden nila. Tapos may gazebo din dito. Yan. Dito guys. Tapos dito. And then, overlooking po yung Taal. Tapos dito guys, ay meron din tayo dito. Ito po yung kanilang, wow, ang ganda naman pala. Overlooking ang Taal Volcano. Ito ang bonfire. Guys. Mag-house tour tayo guys. Dito pala may lababo din. Dalawa pala po guys ang CR nila. Ito naman yung pangalawang CR. May shower, may bidet. Ito guys. Nandito po tayo sa terrace. Pwede po dito kami mag-hain mamaya. Ito po yung swimming pool guys. Ang swimming pool nila ay may bubong guys. Hindi masyado mainit. Yan. Tapos doon tayo magluto mamaya ng ating pansit. So guys, magluto na po tayo ng ating pansit. At dito na po namin niluluto para hindi kapalit. Sobrang init kasi. Ito po yung kusina natin. Dirty kitchen natin. Yun. Yan, ang mga halaman. Tapos yun po ang pang spa. Swimming pool. Yun, ang swimming pool. Ang swimming pool guys. Mamaya kami lulublog na doon. Ang sarap po dito mamaya guys. Maglublog tayo dito guys. Tapos may kape.
Pagdating dito guys, nandito naman ang kanilang yan ang bonfire, diyan magano, nilalagyan na nila ng ano. Yan. So guys, yung handa namin pansit, spaghetti, nakatatlo lang siya kasi madaming langaw. Ano ba yun guys? Shanghai. Dito yun dito. O may gelatin. Sinukmanin. Ito na yung pinapay. Hello guys, good morning. Andito na naman tayo guys. Hindi tayo masyado nakatulog. Tayo ay namamahay. Tayo ngayon ay aabangan natin yung sunrise guys. Para makita natin. Oh, ang ganda. Hello guys, good morning. Good morning everyone. Ito na po si Haring Araw. Andiyan na, sumikat na po siya. Nagpakita na po siya guys. Po ang Casita Blanca Cosification House. Hello guys, good afternoon. Check out na kami guys. Uuwi na kami ng Rosario guys. Paalis na kami. Bye! Casita Blanca. Welcome to Rosario. Hanggang dito na lang yung video ko guys. Please like, share, and subscribe. And click the notification bell para updated kayo sa aking mga videos.